LG monitor, UHD monitor. Unboxing. Bye! Ano po yung mga laman yan? Ito po yung mga laman. Ito po. May graph po siya pero hindi natin alam kung ano ibig sabihin. Tapos ito po yung mga kasamang cable. Cable. Bubuksan na po natin. I-check natin isa-isa. Kasama po sa package. Una po dyan, USB Type-C cable. Yes. Power cord. Yes. HDMI cable. Display port. Cable. Ito po, hindi ko po alam. Ay, ano po yan? Cable, ano ata to? Parang Ano yan? cable Clip? management ring. Hindi po namin kasi alam yan. For the first pagka-unboxing ng ganitong monitor. It's 4K po. UHD monitor, Tapos, 4K. Ito po yung power brick niya. Power brake. Power brick. Brick. Power brick. Ito po yung Stand. stand. And then, ito po yung Ano? Stand ulit. stand ulit. Kung saan po kinakabit yung ano. Ay, monitor. mali. Hindi magaling to mag-unboxing. Ano ba naman yan? First time eh. Ayan, doon na po tayo next sa mismong monitor. Monitor. Din. Ayan na po. Ito po yung monitor. The client is coming. Ay, sige po mamaya na po na. Guys, magbabalik po kami. We have client po. Sa mga gusto pong mag-inquire ng aming mga units, you can comment down kung ano po yung mga specific unit or model po na gusto po ninyo. We have all of this po. We have router, TP-Link, and ASUS. Available Wayon drawing pad, tablet. We have all accessories, peripherals, keyboard, speaker, Wi-Fi, and we have mouse and Bluetooth keyboard, gaming headset, gaming mouse, gaming keyboard, mouse pad, and we have also ROG phone 2. Ayan po siya. ROG stick scope, keyboard, TUF gaming K5, ASUS, motherboard, and we have external hard drive. Pwede po kayong mag-comment sa baba
kung meron po kayong inquire. At sasagutin po namin yan agad-agad po para po sa inyo. Meron din po kaming mga JBL speaker, Bluetooth, web camera. A few moments later. Monitor niya. And then we're back! Ingat lang po tayo kasi mabigat siya. Very heavy. Ilang kilogram ba yan? Hindi ko po alam pero sa kanya ko po, parang nasa ano siya. 3 kilo. 5 kilo. Set up na po niya. I-display po namin. Pero meron po kaming stocks. Kailangan ko po ng assistance kasi Oh my mahirap God. po. Kailangan daw po niya ng assistance. So, I will set up my camera. For a while. Okay. Kasi lalapag po ng pinilit siya. Kaya nakita po natin. Wala yung boya mic ko eh. Wala yung mic ko. Ito po, makikita po natin yung mga ports na meron siya available. USB Type-C and then dalawang USB standard ports, isang power, tapos meron din siyang display port and then dalawang HDMI port. Okay. Tapos yung kanyang stand. Sa nakikita niyo po, well sealed po yung stand niya. Balot na balot. Hindi nagpo-focus. Sinya matag. Ikakabit na po natin siya sa ilalim. Meron po siyang screw, nakikita niyo po. Ikot niyo lang siya para mag-lock. Tapos, pwede nyo na po siya isabit sa mismong monitor. Ganito po. Pag nag-click na po, nakalock na po siya. Click na po siyang tayo. Yan. Adjustable po siya. Natipid. Yan, sa nakikita nyo po. Pati yung height niya na-adjust din po.
Eric face. Ayan. Ma-adjust ko yung height niya. Ayan po. Adjustable yung height. Naka-rotate din siya. Okay, this is the monitor now. Hindi ko nag-focus. Sorry po, hindi po nagpo-focus po yung camera ng phone ko eh. Sorry po. Balutin na. Ito po ay nagkakahalaga po ng 29,700 SRP po. Bestsellers na rin po siya. Yes. Sa nakikita niyo po. IPS panel na siya.